Kakausapin natin si Sergio Ortiz Luis, ang Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines or ECOP. Magandang umaga po, Sir Sergio. Ay, magandang umaga sa iyo, Erwin, at sa ating mga taga-sunod. Opo. Opo, kasama po natin ang aking partner, si bagong partner, si Miss Nina Corpus, sir. Live po tayo sa Radyo Pilipinas Nationwide. Good morning, sir. Good morning, sir. Good Sir, totoo po bang hindi pa rin ino-honor ng mga kumpanya bilang qualification sa hiring process ang mga K-12 graduates o yung grade 12 graduates, sir? Alam mo, Red, masyado malaki emphasis nila sa... ang reality is, every year, about 800,000 to 1 million ang pumapasok sa job market. Ito yung mga coming of age, working age, graduate ng K-12 or whatever. Basta hindi na pumapasok. Eh, alam mo, galing tayo sa pandemic. Marami kumpanya nagsara. Marami naka-standby na hinahire rin ng back yung mga employees sila. No? Tapos, siyempre, nasa huli yung mga bagong entrance. No? Mm-hmm. At ganyan naman, kung depende naman sa trabaho rin, may mga requirements yung kumpanya, no? So, kung kailangan lang high school graduate, college graduate, yung K-12, no on the K-12. But the reality is, maraming aplikante, kukunti ang trabaho, kulang pa. Kailangan talaga. Siyempre, yung in the order priority, sa mimili yung mga kumpanya, kung pareho rin lang isusweldo mo, edi kukunin mo na yung mas may experience, mas may... Mas mataas ang pinag-aralan, yun ang reality. Mm. Kaya nga nung nag-uusap-usap, uubligahin yung mga kumpanya, alam mo, hindi maganda. Alam mo bakit? Eh, kung kulang ang trabaho, si Juan, K-12 graduate, si Pedro, college graduate, uubligahin mo yung kumpanya hiring si Juan, mawawala naman ang opportunity si Pedro. Ganun din eh. At the end of the day, mapili ka lang. So, bigyan mo na lang yung sa mga kumpanya, kung anong kailangan nila. Sila mag-decide ano ang best way to be able to address the work. You know? Marami naman trabaho, especially yung mga hindi naman white collar job, yung mga opisina, na wala naman pakialam kung K-12 ka o college graduate ka. Ang problema, yun nga, siyempre, yung mga nag-hire, yung mga HR, titignan nila yung palagay nila. Hindi ko natuturuan doon, may experience na ito. Mas madali na ito pumasok. Pagpasok nito, wala na ikang learning curve. Yun ang reality. It's not because of K-12. Mm. Okay, but still, sir, may proposal ngayon sa Kamara na i-amend ang K-12 program. Pabor po ba kayo dito? At ano ang sa tingin nyo dapat baguhin sa basic education program na yan? Alam mo, huling-huli tayo sa ating karating bayan sa education. Laki yung problema natin eh. Pati yung mga bayan na even sa English, nilalapas mo tayo ng Vietnam, Thailand, dati talaga, tayo yun eh. Wala pang K-12 doon. Medyo wala pa yung K-12. Kaya kailangan talaga pag-aralan natin yung natin, ano ba magagawa natin para ma-improve ito educational system natin. Ako, hindi naman ako against, hindi rin ako, I have not really thought about it. Kung ibabalik doon sa 10 years basic education, I have no opinion right now. No. Depende siguro kung ano yung gagawin nilang ano yung pagbabago sa curriculum at method of teaching natin. Mm-hmm. All right. Maraming salamat po, Mr. Sergio Ortiz, Pangulo po ng Employees Confederation of the Philippines. Sir, thank you for joining us this morning. Maraming salamat din sa inyo at sa ating mga taga-pinilig. Thank you.